Okay po, mag na po tayo. Bali, itong ituturo ko sa inyo ay isa sa pinaka-importanting aralin sa English. Kasi po, ito po ang tutulong sa inyo para masabi nyo ito sa inyong kausap na yung, yung noun o yung tao o bagay na inyong tinutukoy ay alam niya rin. Okay, kumbaga, pamilyar siya. Kasi kung hindi nyo gagamitan ng salitang ito, hindi nyo masasabi sa English na na itong taong ito ay kilala mo rin. O itong bagay na ito ay kilala mo rin. Okay po. So mag na po tayo. Para po matukoy natin yung noun sa partikular na pamamaraan o para masabi natin na yung, yung noun na tinuturo natin ay kilala niya rin, kailangan po natin gumamit nitong salitang da o di. Sa Tagalog, ang. Okay? May kitandaan na po. Ang DA po ay kabilang ito sa grupo ng determiner. Ibig sabihin po, ang DA, lagi po yan sinasamahan ng noun. Kaya itong format natin, DA plus noun. Okay po? Basta tatandaan nyo po lagi, pag ang isang salita ay kabilang sa tinatawag na, na determiner, yung salita pong iyon ay lagi nangangailangan ng noun. Okay? At saka, ang tinutukoy noong salitang iyon, na kabilang sa determiner, ang lagi niyang pinatutungkulan ay noun. Okay po? Bali, ito pong da ay ginagamit para maituro ang noun sa partikular na pamamaraan. Yan nga po, paulit ko nang sinasabi. Diba? Tapos po, ang da po ay maaaring gamitin sa countable noun o uncountable noun. Okay, kung hindi nyo pa alam itong countable noun at uncountable noun, naituro ko na po yan. Okay, so may panood na lang po. So, ito po yung halimbawa ako sa countable noun, the book, ang libro. Pag sa uncountable noun naman po, the milk, ang gatas. Di ba ang uncountable noun yan yung mga bagay na di kayang bilangin? Yung gatas po, di kayang bilangin. Samantala, itong book, kayang bilangin yan. Kaya yan ay kabilang sa tinatawag na countable noun. Okay po? Tapos po, para malaman nyo rin ang kaibahan ng da sa a o an, ito po ang kaibahan nila. Okay? Isa sa mga kaibahan nila. Ito pong indefinite article na a o an ay pang-countable noun lang. Samantala itong da, maaaring pang-countable at maaaring pang-uncountable noun. Okay? So, ibig sabihin niyan, itong a o an, hindi po yan pwedeng gamitin dito sa milk. Kasi ang milk ay di kayang bilangin. Samantala, itong da, pwede. Okay po, may kitandaan na yan. Ha? Importante lang po yan. Ngayon po, ipakita ko pa sa inyo ang iba pang kaibahan ng a o an sa da. Okay? Bale, ito pong da, tinatawag po yan na definite article. Okay, ngayon naman po, alami, alamin natin yung iba pang kaibahan ng a o an sa da. Okay? So, dito po muna tayo sa a o an na tinatawag na indefinite article. Okay? So, I bought a chair. Ako ay bumili ng upuan. Yung adyan, yan yung nang. Pag ganyan ang sitwasyon ng inyong mensahe, ang ginamit nyo yung indefinite article, ito yung ideyang gusto nyong iparating sa kanya. Nalaman ng kausap mo na upuan ang binili mo, pero di niya alam ng eksakto kung aling upuan ang nabili ko. So, parang ang mangyayari dyan ay alam lang ng kausap mo na upuan yung binili mo. Okay, yun lang yun. Pero hindi niya alam ng eksakto kung aling upuan. Kunwari, marami sa tindahan na upuan, hindi niya alam doon yung eksaktong upuan na nabili na mo. Okay? Samantala, pag pinaltan mo itong A o A ng DA, na tinatawag na definite article, ito na mangyayari. May iba na yung ideya. I bought the chair. Pinili ko ang upuan. Yung ang dyan, yan yung DA. Okay? Yung ideyang Ipaparating mo pag ang ginamit mo ay ang o da ay ito na. Nalaman ng kausap ko na binili ko yung upuan na alam niya rin. Okay? Ibig lang pong sabihin yan na pag ang ginamit mo ay ang, ibig lang sabihin na yung sinasabi mong upuan ay alam na alam din noong iyong kausap eksaktong eksaktong alam niya kung aling upuan yung nabili mo sa tindahan. Okay, so 'yan ang kaibahan ng paggamit ng a o an sa da. Okay? Yung da particular ang pagtuturo, Samantala, yung a o an hindi partikular ang pagtuturo sa noun. Okay? Ngayon, alamin natin yung tamang posisyon ng da. So ito po, may dalawang may dalawa po tayong tamang pagpoposisyon ng da. Yung una ito, da plus noun. Halimbawa, the door. Ang upuan. Okay, pwede po 'yon. O kaya da plus adjective plus noun. Da, red door. Pag pagkagamit natin ng da, pwedeng ang isunod ay adjective, yung tagalarawan ng noun. At yan nga po, red, pula. Tapos yung mismong noun, yung door yung pintuhan. Ang pulang pinto. So, yan po. Napakadali lang nung tamang pagpuposisyon ng da. Di pa po ba? May kitanda na po. Okay, dito na po tayo sa rules sa paggamit ng da. Okay, number one. Gamitin mo ang da matapos mo ipakilala ang noun gamit ang a o an. Okay, dito po muna tayo sa ating halimbawa para mas maliwanag po. Okay, So, bumili ako ng upuan. I bought a chair. Kung mapapansin nyo, ang ginamit ko po na pantukoy sa ating noun ay ay isang indefinite article o itong a o a. Tapos yung noun natin ay chair. Sa Tagalog, itong a o a ay nang. Tapos yung noun natin ay upuan. Kaya po ang ginamit ko ay a hindi po da. Kasi po ipapakilala pa lang natin yung ating noun. Ipapakilala ko pa lang o ipapaalam ko pa lang yung upuan doon sa aking kausap. Alam na alam naman po natin na yung da gagamitin mo lang kung alam na rin ng kausap mo yung sinasabi mong noun. Di ba po ba? 'Yun po yung dahilan kaya ang ginamit ko ay A kasi ipapakilala ko pa lang. Wala pang alam yung yung ating ka, yung ating kausap sa gusto mong ipaalam na noun. Okay? Ngayon, na nasabi ko na sa kanya itong bumili ako ng upuan, dyan pa lang magkakaroon ng tiyak na ideya yung ating kausap kung aling kung anong noun ba ang iyong tinutukoy. Yung eksaktong noun na iyong tinutukoy. At yun nga ay upuan. Hindi mesa, hindi higaan, hindi bahay, kundi upuan. Diba? Ngayon na alam na ng iyong kausap, yung noun, yung eksaktong bagay na, na gusto mong ipaalam sa kanya yun, at yun nga ay upuan. Sa pangalawang pagtukoy mo doon sa noun natin na upuan, gagamitan mo na ng da. Kasi ang da, ang ibig sabihin niyan, pag isinama mo doon sa noun mo, o yan yung pinantukoy mo sa noun mo na upuan, ibig, ang ibig mong sabihin ay yung bagay na ito ay kilala mo na kilala mo na itong bagay na ito. At totoo yun, kasi di ba nga ipinakilala na, na natin, ipinakilala na natin yung upuan doon sa ating kausap, sa unang mensahe. So, kaya kung mapapansin nyo, itong pangalawang mensahe, ang ginamit ko ay da, o ang, tinan nyo, the chair is made of wood, ang upuan ay yari sa kahoy. Kung mapapansin nyo, hindi na nang, kundi ang ang aking ginamit kasi alam ko na yung upuan na sinasabi ko sa iyo ay alam na alam mo na rin. Kasi ipinakilala ko na nga sa iyo gamit ang A, o, an. So yan yung unang patas po natin. Na pag ipinakilala mo yung iyong noun ng A, o, an, tapos meron ka pang gustong iba pang sabihin patukol dun sa noun na yon, dapat tukuyin mo yung noun na yon ng ng da gamit ang da na gusto mong ibigay na idea sa kanya na yung yung sa pangalawang mensahe mo yung tinutukoy mong noun ay kilala niya na rin okay po so yun po yon so napakaimportante po nitong patas na ito kaya sana nakuha niyo yung pinakalohika ng unang patas natin okay So pag magpapakilala A O an. Tapos pag may pag naipakilala mo na, yan ang gagamitin na po natin ay da, hindi na A O an uli. Kasi pag ang ginamit nyo ay A O an uli, parang nagpapakilala ka muli ng isa pang bagay na hindi niya alam, na hindi niya pa alam. Ganun po ang magiging sitwasyon. Okay? Okay, pangalawang batas sa paggamit ng da, gamitin mo ang da kung ang noun ay isang unique object. Ibig sabihin ng unique object, natatanging bagay. Katulad nitong araw, siya laang ang araw. ba? Diba? Itong sun, buwan o moon, siya lang ang buwan dito sa mundo. Nag-iisang buwan. Langit o sky, yan ay mga tinatawag na unique objects o natatanging bagay. At dahil sila ay natatangi, syempre kilala mo na rin agad pag pag sinabi kong sun, alam mo na rin agad, di ba? Alam na rin agad ng kausap mo. Kasi nga itong sun ay isang unique object. Okay, natatanging bagay. So itong ating halimbawa, the sun shines so bright. Ang araw ay sobrang nagliliwanag. So, kaya gumamit tayo ng da kasi itong sun ay isang unique object. Okay? Kilala mo rin agad. Yun po ang ibig ko sabihin. The moon is full, the moon is in full now. Ang buwan ay nasa kabilugan ngayon. Yan. Ang, ang gumamit ako ng da kasi yung moon ay isang unique object. Alam mo na rin agad. Pag sinabi kong buwan, alam mo na agad yung buwan na yun. Okay? Number three, gumagamit tayo ng das sa mga may pinakamataas na katungkulan na nangangahulugan na sila lamang ang may ganitong natatanging posisyon. Katulad nung Pope o kaya President. Halimbawa, they will visit the Pope. Alam naman po natin yung Pope. Nag-iisa lang naman po ang Pope sa buong mundo natatangi kaya kilala na rin agad natin at dahil kilala na agad natin gagamitan natin ng da di ba ito pa the president of indonesia smiled ang presidente ng indonesia ay ngumiti nilagyan natin sinamahan natin ng da yung president kasi ang tinutukoy natin dito ay presidente ng indonesia at nag-iisang lang yun. Di ba? Natatangi. So, kaya may dayan. Okay? Okay. Kung gusto mo na gamitin ang singular noun para kumatawan sa lahat ng kanyang kauri, dapat samahan natin ng da, ang naturang singular noun. Alam niyo na naman, di ba, singular noun, di ba? So, ano lang yan, isang tao, isang hayop, o isang bagay lang yan. Na pag nilagyan daw natin ng da, o sinamaan daw natin ng da, ang kanyang ideyang naibibigay ay kinakatawa niya na lahat ng kauri niya. Okay? Halimbawa, the dog is considered as a domestic pet ang aso ay kinukonsidera bilang pantahanan na alagain. Dito po sa, sa dog, alam naman po natin singular noun yan. Isa lang ang bilang ng aso. Pero kinakatawa niya lahat ng aso bilang pantahanan na alagain. Okay po? So, yan ang tulong ng da. Ang da, uh, pwedeng i-generalize o gawing pangkalahatan. Yung kanyang tinutukoy na noun. Ngayon, kung gusto nyo gumawa ng mensahe na, na pangkalahatan, pero ayon yung nakasingular noun, pwede rin po, katulad po nitong nasa baba. Dogs are considered as a domestic pet. Ang mga aso ay kinukonsidera na pantahanan na alagain. Kung mapapansin nyo, yung ating dogs dito ay naka-plural form, hindi na naka-singular noun. Pero, ito ang tatandaan nyo. Huwag na huwag nyo lalagyan ng da. Kasi pag nilagyan nyo ng da, ibig sabihin, may tinutukoy kayo na, na particular na grupo. Meron kayong tinuturong particular na grupo. Pero, hindi nyo nilalahat ng aso. Ganun po ang magiging ideya nyo. Kaya wag na wag nyo lalagyan ng da. Kasi pag nilagyan nyo ng dayan, tapos ang kasunod ay ay plural noun o nakapangmaramihan na bilang yung ating noun, meron lang po kayo, ibig lang sabihin noon, meron lang kayong tinuturo na particular na grupo na mga aso. Pero hindi nyo nilalahat ng aso. Ganun po magiging sitwasyon. Okay? Kaya dapat tandaan nyo yan kasi napaka-importante rin pong ideya ibinibigay ko sa inyo ngayon. Okay? Kung gusto nyong gumawa ng, ng pangkalahatan na nakasingular noun yang gamitan nyo ng da. Pero kung ang gusto nyong gawin ay hindi singular noun, huwag nyong gagamitan ng da. Para hindi para ang ideyang ibinibigay nyo ay hindi kayo nagtuturo ng isang grupo ng mga aso. Okay? Kasi pag, di ba, ang danga ay tag, nagtuturo ng particular na, na noun. Yun po yun. Okay? Okay, number five. Kapag ang common noun ay may mga kasamahan na kauri niya, pero gusto mo masabi na natatangi siya sa mga kasamahan niya dahil siya lamang ang nakakasama sa usapan. Maliwanag na maliwanag naman po ano. Para mangyari ito, dapat samahan mo ng da ang naturang common noun. Dito tayo sa ating halimbawa para mas maliwanag. Ang aso na nagpakita ng isang trick ay nakakuha ng kantimpala. The dog that showed a trick got a reward. Bali, ang sitwasyon po dyan ay maraming aso sa lugar na iyon. Okay, maraming aso. Ibig sabihin yung Marami silang magkakauri. Pero, ang ginawa ko kasi dito sa ating mensahe, naglagay ako ng da para sa isang aso. Ibig lang sabihin yan na merong isang aso na natatangi sa lahat ng kanyang kauri. Okay? Yun po ang ibig kong sabihin. At isa pang sitwasyon na meron doon ay ang aking idea na gustong ipaalam sa iyo ay patungkol lamang doon sa asong iyon na, naka, na nakagawa ng trick. Okay? Kaya gumamit ako ng da kasi tinutukoy ko yung isang aso lang na kung saan ay nakagawa ng trick. Kaya kung mapapansin nyo yung sitwasyon natin dito, marami siyang kauri. Pero may isang natatangi. At yung natatanging iyon na aso ay sinamahan ko ng pantukoy na da. Na, na ibig sabihin noon ay itong asong ito ang gusto kong itukoy sa iyo. Hindi yung iba pang aso. Okay po? Ang ibig ko lang pong sabihin, kung maraming magkakasama na pare-parehas, tapos meron kang gustong tukuyin na nag-iisa lang, gamitan mo ng dayon uh, kumbaga, tukuyin mo yon gamit ang da. Para malaman ng kausap mong Amerikano na na yung nag-iisang tao o bagay lang na iyon, yung, yun lang yung gusto mong tukuyin. Okay? Maski meron pa siyang iba pang mga kasamahan na kauri. Okay po? At saka syempre, ang sitwasyon, yung usapan nyo ay patungkol lang dun sa natatanging tao o bagay lang na iyon. Okay po? Okay, number 6. Kapag ang noun ay nakaplural, tapos sinamahan mo ito ng da, ibig sabihin ay tumutukoy ka ng natatanging grupo. Iba ito sa usapang pangkalahatan katulad sa numero four. Okay? Yung ibig ko sabihin dyan, yung sa pangkalahatan, yun, yung sa aso. Okay? So, ito ang ating halimbawa. The students are ready to take the exam. Ang mga estudyante ay handa na kuhanin ang pagsusulit. Kung mapapansin nyo, yung students, plural form, di ba? Pang maramihan na bilang. Sinamahan ko ng da. Ang ibig ko sabihin dyan, pag sinamahan ko ng da yung, yung noun na naka-plural form, ay hindi ko nilalahat ng, hindi ko nilalahat yung hindi ko tinuturo lahat ng estudyante sa eskwelahan kundi sa isang klase lamang o sa isang grupo lamang. Okay, yun ang ibig sabihin pag gumamit ka ng da kasama ang noun na naka-plural form. Okay po? Hindi mo nila lahat ng estudyante sa eskwelahan, kundi sa isang klase lamang. Okay? Yun po yun. Number seven, ito pong Tagalog na sa, bilang da, pwede rin po, para maituro ng partikular ang ginamit na sistema. Halimbawa, I read it on the internet. Binasa ko yun sa internet. Okay? Yung onda, yan yung sa internet. Okay? I heard it on the radio. Narinig ko yun sa radyo. Okay? Kaya yung sa, pwede rin ang katumbas ay da. Okay? O kaya di. Okay, ito. Gamit na gamit din. Yung da po, pwedeng ang kasunod ay adjective. Alam naman po natin yung adjective tagalarawan ng noun, di ba? Pero yung adjective po natin dito ay gagamitin natin bilang noun o pag-uusapan. Okay? Nakalimitang po yung mga uri ng adjective na pwedeng pag-usapan kasama yung da ay yung mga kondisyon o kalagayan sa buhay. Okay? Bigyan ko kayo ng halimbawa. Ito. We should help the poor tayo ay dapat tumulong sa may hirap. Kung mapapansin nyo, yung poor na salita, adjective po yan. Ito po halimbawa, adjective plus noun. Yung adjective natin, yung poor. Yung noun, yan yung children. Poor children, may hirap na mga, na mga kabataan. Yan. Pero dito, yung sa ating halimbawa sa number 8, para sa da, yung poor, yan po ay ginamit natin bilang noun. Yung adjective natin, ginamit natin bilang noun. Kaya ito, tayo ay dapat tumulong sa may hirap. Yung may hirap, yan po yung poor na adjective na ginamit bilang noun. Kasi alam naman po natin, ang da ay isang determiner, tagatukoy ng noun. Kaya dapat yung adjective natin, papal gagamitin nating noun. Okay? At pwede po yon yung adjective gagamitin bilang noun. At ito na nga po yung ating halimbawa. Okay po. Kung mapapansin nyo, yan, yan po yung mga kalagayan sa buhay, yung adjective natin na pwedeng gamitin noun. Katulad ng rich, poor, tapos pwede rin mga senior. Yan. Yan po yung mga sinasabi kong klase ng adjective. Okay? O kaya pwede rin yung mga old, yung mga young, Ganun po. Okay? Okay. Ang da ay ginagamit sa mga natatanging mga hotel, museum, monumento o yaring sining. Yung mga kilalang mga mga hotel, museum, monument o yaring sining. Yan. Ginagamitan din po yan ng da. Okay? Katulad nito. The Last Supper, the Pieta, the Mona Lisa. Yan yung yaring sining. Pag sa monument, pwedeng the monument of Osirisal. The muna, tapos monument, tapos lalagyan nyo ng op. Saka kung kaninong monument monument o monumento. Okay? Pag sa museum, ito, kilalang kilala. The, the British Museum. Tapos, the Vatican Museums. Tapos, sa hotel, the Manila Hotel. The Hilton. Tapos makikitandaan ang dapo ay bawal gamitin kasunod ang first name. Katulad po nito, The Paris Hilton. Itong Paris, first name po 'yan. Dapat po ang maaari lang pong isunod sa sa da ay mga last name. Katulad nito, da Hilton. Pag, pag ginawaan yung da Paris Hilton, may first name na kasama yung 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 hotel. Mali na po yun. May kitandaan po, ha? Okay, ito pa. Ang da ay ginagamit din para maipakilala ang common noun sa partikular na paraan. So, yung common noun, alam naman po natin yung mga common noun. Bata, uh, upuan, kumbaga, wala pa siyang, kumbaga, hindi proper noun. Okay? So, ito halimbawa, the man with white jacket is my uncle ang lalaki na may puting jacket ay aking tiyo. Kumbaga, itinuturo mo yung lalaki, yung natatanging lalaki na nakaputing jacket. Okay? Kaya ginamitan mo ng da, sinasabi mo na siya lang yung natatanging, natatanging tao na may jacket na puti. Yun yung tingnan mo dito sa ating lugar. Yun po yun ang ibig sabihin. Kaya ginamitan natin ng da o ang. Kasi siya lang yung natatanging may jacket na puti. Okay? Na yun yung tutulong para mas makilala yung tao. Okay, ito pa. Yung da, pwedeng ang kasunod po ay superlative adjectives. Ibig sabihin niyan, ng superlative adjectives, tumutulong upang ang noun ay maging katangi-tangi sa paraan ng pagpapataas ng kalidad nito sa mga kaparehas nito. Katulad nito, tallest, yung pinakamataas, newest, pinakabago, oldest, pinakaluma, smallest, pinaka pinakamaliit, fastest, pinakamabilis, slowest, pinakamabagal. Yun yung superlative adjectives. Pag sinabing superlative adjectives, kumbaga, yan, yun, yan na yung pinakamataas o yung pinakamahina na kung saan, pag pinakamataas, pinakamahina, natatangi siya. Diba? Pag natatangi, ibig sabihin, Uh, mabilis makilala ng iyong kausap. di ba? Kaya pwedeng gamitan ng da. Kasi ang da, ibig sabihin, kilala mo yung aking tinutukoy. Di ba? At mabilis mo ngang matukoy kasi nga, siya yung pinakamataas, pinakamatanda, ganun po yun. Okay? Halimbawa, this is the oldest book in the world. Ito ay ang pinakalumang libro sa buong mundo. Kaya ginamita natin ng ang, ibig sabihin na yung tinutukoy mong libro ay katangi-tangi kasi siya ay pinakaluma sa lahat ng libro sa buong mundo. Okay? Yan. Ang da po, pwede rin kasunod ay ordinal number. Pag sinabi natin ordinal number, katulad ng first, second, third, fourth, fifth, sixth, at iba pa. Na kung saan itong ordinal number tumutulong para maging katangi-tangi yung ating noun. Halimbawa, Neil Armstrong, the first man who walked on the moon. Si Neil Armstrong ang unang tao na lumakad sa buwan. Yung unang dyan, yan yung first, yung ordinal number. Dahil sa tulong ng ordinal number, nagiging katangi-tangi yung tao na si Neil Armstrong, na siya raw yung unang naka nakapaglakad sa buwan. Okay? Okay, ang the po ay maaari din gamitin kasama ng only plus adjective o walang adjective plus noun. Yang format na yan. Halimbawa, he is the only YouTuber in the group. Siya lamang ang YouTuber sa grupo. Yung lamang, yan yung only. Na dahil, dahil nag-iisa lamang siya na YouTuber, katangi-tangi siya. Kaya ginamitan natin ng da. Dahil ibig sabihin, mabilis mo siyang makilala kasi nag-iisa lang siyang YouTuber sa grupo. Okay? Ito pa. This is the only white car in the garage. Ito lamang ang puting kotse sa garage. Kung mapapansin nyo yung lamang, yan yung only. Yung puting, yan yung adjective. Tapos yung noun natin. Okay? Ginamitan natin ng nang da, kasi siya laang yung katangi-tanging puting kotse sa garahe kung saan ay mabilis makilala ng iyong kausap. O kilala na agad ng iyong kausap, okay? Yan, ang da po pwede ring, ang kasunod po ay partikular na dekada. Kunari, 1980s, yan ito 1920s. Basketball is one of the famous sports in the 1920s. Partikular na dekada. Okay? Ang basketball ay isa sa mga pinakakilalang laro sa 1920s. Pwede rin po natin gamitin ang da para maituro yung partikular na pamilya gamit ang kanilang apelyedo. Okay, pero sa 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 pagsusulat ng apelyedo, dapat gawin yung plural form yung apelyedo. Okay? Kaya yan plural form the plus family last name na, na naka-plural form. Kumakatawan sa lahat ng kasapi sa pamilya. Yung pamilya lang na iyon. Okay? Na na may kunari katulad nito. We have a game with the results later. May laro kami kasama ang pamilyang Rizal. Mamaya. Yung pamilyang Rizal. Okay? kung saan yung mag-anak na yon ang kanilang apelyido ay Rizal. Okay? Tapos kung mapapansin nyo sa English, may S. Naka-plural form. Okay, ginagamit ang da sa mga bansang may plural form. Halimbawa, the Philippines. Yung Philippines, di ba may S, naka, parang naka-plural form. Kaya yan, gagamitan natin ng da. Tapos yung Netherlands, ganun din, gagamitan ng da. Okay, tandaan nyo na yan. Kaya po nilalagyan ng da kasi sila po sila lang po yung natatanging mga bansa na naka-plural form. Okay, number 17 na tayo. Dapat kumamit ng da sa mga bansang may republic, kingdom, states, or federation. Meron din po kasi ibang bansa na biskin hindi mo lagyan ng ng republic, pero alam mo yung bansang iyon ay katulad nito, the Republic of the Philippines. Yan, lagyan natin ng da kasi may kasamang republic. Pero minsan kasi di pa sinasabi lang natin, The Philippines. Pwede po 'yan kasi alam naman po natin na yung itong The Philippines na ito katumbas po nitong The Republic of the Philippines. Okay? Pero meron din pong bansa kasi na katulad nito, South Korea, walang da. Pero pag pagshy sinamahan mo na ng republic, katulad nito, The Republic of Korea meron ng da kasi may republic. May mga ganyang sitwasyon na dapat yung tandaan. Okay? At yan, ibinibigay e, ko na sa inyo. Okay? Tapos ito, the United Kingdom, may merong kingdom. The United States, may states. The Russian Federation, may federation. Kaya may da. Okay? Kaya po yan may da kasi sila po lang yung natatangi mga bansa na may republic, kingdom, states, o federation. Okay? Na kung saan ay mabilis makilala. Okay, dito po sa mga natatanging pahayagan. Kaya kaya may da kasi natatangi, mabilis makilala sila. The Manila Bulletin, The Inquirer, The New York Times, The Washington Post. Yan, meron din po mga natatanging organisasyon. Na dapat lagyan ng da kasi ibig sabihin kilala sa buong mundo. The, the UN, The United Nations, The European Union, yan. Okay, dito na po tayo sa tinatawag na geographic names. Ito ay anyo ng lupa o tubig na binapasihan bilang natatanging palatandaan sa naturang lugar. Alam, alam naman po natin pag sinabi nating palatandaan, syempre yan yung mga natatanging mga anyong lupa o tubig na kilalang kilala ng mga, ng mga tao o halos lahat tayo kasi palatandaan nga po yun eh dapat kilala na natin yung kasi palatandaan yun. Ganun po yun. Kaya nilalagyan natin ng da. Okay? Ibig sabihin, kilala, kilala yung lugar na iyon. Na mapa man o mapa anyo ng lupa. Okay? So, ibibigay ko sa inyo yung mga geographic area na sinasamahan ng da. Kasi hindi po lahat ng geographic area may da. Okay? Tandaan nyo yun kinagamitan natin ng da ang isang geographic name kung ito ay nabuo sa pamagitan ng common noun. Yan, kalimitan po yung mga common noun na pangalan. Yan yung may da sa geographic name natin. Halimbawa, the Indian Ocean. Yung Indian, common noun yan. Yung ocean, common noun yan. Ang bantog na Indian Ocean. Parang ang ibig sabihin ng da, ay ang bantog. Parang ganoon ang ibig sabihin niyan. Ang kilalang Indian Ocean. Okay? Kasi napakaraming ocean po. Okay? Pero itong pag sinabi natin, the Indian Ocean, nag-iisa lang siya. Natatangi lang. Okay? Tapos, may kitandaan, hindi lahat ng geographic name ay nilalagyan ng da. Okay? Halimbawa, Latin America, walang da dapat. The Arctic, meron dapat da. O isipin nyo naman yung paano nyo malalaman yan. Dapat magkaroon tayo ng listahan ng geographic name na may kasamang da. At ito na nga, inilagay ko na po lahat. Wala na kayong problema. Ang, ang problema nyo na lang, tandaan nyo na lang. Okay? Ganto po kaganda dito sa ating leksyon. Okay? Kinumpleto ko na lahat. Napakahirap mag-type sa totoo lang po. Pero kinumpleto ko para hindi na kayo maligaw. Okay? Yan, meron din na geographic name na maaring may da o wala. O isipin nyo naman, meron din ganun. Halimbawa, the Niagara Falls. Pwedeng isulat nyo, the, the Niagara Falls o kaya Niagara Falls lamang. Yan, tandaan nyo na yan. Okay? So, bibilang na lang po ako ng tatlo sa bawat slide. Okay, maikilista na lang po. Ah, uh, ang pinakadabi sa lampong gawin nyo, ilista nyo lahat, tapos tandaan nyo. Kasi yan po yung mga, yung mga geographical areas na may kasamang da. Okay? Para di na kayo maligaw. Okay? So, umpisa na po natin. Ito, 1, 2, 3. Ito pa, 1, 2, 3. Yan, patungkol sa mga oceans, seas, at maraming pang iba. Ito pa, 1, 2, 3. May bilang naman po, kaya hindi kayo maliligaw. Ito pa, Patungkol sa mga rivers, yan, 1, 2, 3, canals, currents, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, yan, sa islands, 1, 2, 3, 1, 2, 3, yan, mga peninsulas, 1, 2, 3, yan, sa mga bundok. 1, 2, 3. Volcanoes, hills. Yan pa. 1, 2, 3. Yan, mga plateau, canyons, plains. 1, 2, 3. Yan, mga deserts. 1, 2, 3. Mga, Yan, mga countries, states. Yan, tandaan nyo, yan yung mga mayda. Kalimitan po sa mga countries walang da. Ito lang yung mga may da. Okay? Yan, states, provinces, yan na may da. Ito pa, cities, towns na may da. Yan, streets, avenues, highways na may da. Okay? So guys, maraming maraming salamat po. Sana kompletuhin nyo yung geographical areas natin, may kilista, tapos may kitandaan para meron na listahan ng mga, mga geographical areas na may da. So maraming maraming salamat po sa mga nanood at tumapo sa ating video. Salamat po kay Sir Hot Popsi at kay Ma'am Helen Tanbong at Pambico. Sana ayos po kayo dyan. At uh, tumingi po ang pasensya kung ngayon lang po kasi... Medyo sumamalang po yung pakaramdam ko ngayon lang po ako gumagaling-galing. So, sana tapusin nyo itong ar aralin natin. Kita nyo naman kung gaano ka-importante itong ating aralin. Good day po muli sa inyong lahat.